Yo, what's up mga boss? Kumusta kayo dyan? Gaya ng dati, maligayang pagbati sa mga amo natin dyan, mga boss natin dyan sa mga ka-OFW natin kung saan mang sulok ng mundo. So, yun na nga guys, for today's video, papakita ko sa inyo kung paano magpalit. Remember this cup? Ito yung nabili natin sa ukay-ukay, nirestore natin, pinalinis natin. Pero, yung strap, hindi ko napalitan. So, kasi napunta ako dito sa isang tinatawag niya stitch. And, basta yun na yun, stitch. Shit na, magpapatahi ka lang ng strap. Papatahi mo lang yung strap na to, $10 na. So, kung ayaw mo naman gumastos at saka pang sariling gamit mo lang din naman, so ito yung pinaka best way or easiest way para magpalit ng strap. So first of all, papakita ko muna sa inyo kung ano yung mga gagamitin natin. Simple lang, PSD naman natin to, hindi naman natin bibenta, so huwag na natin gastusan. So number 1, pero pag syempre pag uwi namin sa Pilipinas, papaayos ko na to doon. So number 1 ng gamit natin, ito yung pangkat. Kasi bumili tayo ng sumbero para tanggalin yung strap at ilipat natin dito. So, ito ang gagamitin natin strap. Tapos, so strap, gunting, tsaka ito lang, glue gun. Glue gun, ito yung glue, may bala na, tsaka ito yung yun lang. So, dire-diretso na, hindi na natin tanggalin na natin yung tape. Kasi ginawa ko, pinilagyan ko lang ng tape dito. So tanggalin na natin. So yun, natanggalan natin yung tape. Makikita nyo dito, eto okay pa naman tong tong female. Ang medyo sira lang talaga itong male, nag-crack na yung dito. Ayan. So, ayan. Crack na siya. Logos by Logo 7. So, yun. So, ang gagawin natin, isasastasin natin siya dito sa pamamagitan ng, hindi ko alam kung anong klaseng gunting na to. So, yun, tatastasin natin to. Pero make sure hindi natin matagtastasin banda dito. So, ang kukuhain lang natin yung dito lang para hindi siya bumuka. So, ito lang talaga para pag easy lang yung pagsuksok natin dito pag may glue na. So, let's go and do it. So, yun guys, medyo okay na to. Okay na yung glue gun natin. So, unang lalagyan natin is yung female muna. So, yan. Tignan nyo na lang yan. Sa harap, tsaka sa likod. Kahit konti lang. Yan. Then, isusuksok natin siya dito sa loob. Then, konting pipi. Yan. Patayin natin mga 5 minutes. Yan. Bago natin ikabit yung isa. O ikabit na natin para isang na lang. So, lagyan natin to sa harap at likod. Yan. Tapos, isuksok natin ulit sa kabila. Yan. Sabay piga. Yan. Napakasimple lang din naman tanggalin yan mga boss. Kung meron kayo ng heat gun or pang dryer sa buhok, madali lang. Kung gusto niya siya palitan ng patahian ng original na strap at saka patahian dyan, ganun lang, heat gun lang,
matatanggal na yan, pati yung glue nya. So ganun lang kasimple. So patutuin natin siya mga ilang minutes, 5 to 10 minutes. Then tingnan natin kung ano kalalabasan. So stay tuned, wait lang. Peace. Yun nga mga boss, natapos na natin after 10 minutes. Yan, tuyo na siya. So nalagay na natin yung bago niyang strap na hindi tayo gumastos ng napaka mahal dito. So siguro papa-restore ko na lang to, yung strap na to pagdating ko dyan, kasi balita ako mura daw dyan sa Pilipinas, hindi katulad dito. So yun nga, hanggang dito na lang mga boss. Sana magustuhan nyo tong video na to, at saka maraming salamat sa mga nagbigay ng time para panoodin na to. Sana may natutunan kayong kahit konti. Yun, sana may konti kayo natutunan. At kung hindi pa kayo subscribers ng channel na to, please subscribe and click the notification bell, so para maging updated kayo sa mga darating na video, mga darating pang video. So yun, maraming salamat, God bless, at mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Salamat sa inyo mga kapatid.